Hi guys! Nagbabalik ulit po tayo. It's me again! So mag-unbox po tayo ng package ulit po. Yes, gawa-gawa ko lang po siya ulit. Parang yung dati po, yung parang unboxing. Unboxing video po. Ang ginamit ko lang po tape. Ganun na. Okay. Where's the good thing? I'm gonna open it. Hindi kanila mahisir. Energy. So guys, ito na po. Bubuksan na natin. Yes. May smooshed na oh. Okay, let's unbox it. Tada! Oh my. So, ito na po. Mag-unbox na tayo. Yan. Unbox na po natin. First daw kunting ay ayun. Maliit lang po ginamit ko. Ay, bakit ba ganon? Hindi naman siya So, ito madali na lang tong part na to eh. Wow! Baka masira. Ay, nasira na nga. Pero yung lang yan. Ito siya guys. So, meron siyang love you. Ay, ayun. Okay, open na natin. Charat! Chara! Guys, kahapon dapat magvo-vlog po ako. Kaso namimili po kami ng pang-school ko po eh. Mamaya papakita ko pag the end na. Ang hirap niya buksan. Ay, ayun! May hole. So, kahapon nung namimili po kami, may nahanap po akong isang maganda. Isa po siyang maganda na book. Sa Blue Magic po yun. Sa SM San Lazaro lang po yung Blue Magic. Yes, sa SM San Lazaro. Uy! So, pag pumunta po kayo sa SM San Lazaro, diretso po kayo sa Blue Magic. Maganda po yung book nila. Meron dog, meron pig, meron pang case na pig, tapos meron dog na case din. Para sa school, yung para sa kung saan mo ilalagay yung mga pencil mo, yung pencil case. Mga ganon, guys. Anong pencil case na nabili mo? So, ang nabili ko po, guys, ay na pencil case ay Elsa. Shh. Ay. Yan po siya. Hi, vlogs. Yan siya ulit, yung Ako yung poging tito ni Harriet. Nag-iisang poging dito ni Harriet. Hindi pwedeng dalawa. Ba't sino yung isa? Si Eboy. Tito Carlo. Si Eboy. Si Ever na? Si Tito Carlo.
Wait. Ang na-pick ko pala po guys ay Elsa. Nasabi ko na po yun kanina. Tapos, ang napili ko pong book ay dog. Mamaya makakita mo po siya. Para siyang nangunguha ng mga bones. Ng mga, paborito ng mga dogs. Diba? Kung meron kayong ganyan, maganda yan. Ay, manahulog yung ano. So, yeah. Tapos, may nahanap akong pen. Para siyang yung fuzzy, pero pom-pom lang siya. Talaga. Ma-shiny siya. Nandun lang siya sa katabi ng Blue Magic. Maganda siya. Sa SM San Lazaro lang din yun, guys. Katulad nung sinabi ko sa Blue Magic, yung SM San Lazaro. Tapos, ang mga kasama ko po, yung mama ko, tapos tapos ate ko po, tapos kuya. Mas pogi ako sa kanila eh. Mas mabuti pa nga yun eh. Sino? Boy. Maputi lang siya, pero mas pogi ako sa kanila. Maputi daw talaga siya nung bata. Maputi din naman ako ah. Yes, pero babae ka. Hindi. Boy. Hindi ah. Boy. No! Boy. Sino may sabing girl ako? Tignan mo yung picture mo nung ano. Ang haba nung hair mo. Hindi ako yun. Ikaw yan? Ang kambal ka yun. Anong kalbal? Sino? Hindi ka kambal na ako. Sino yung kambal mo? Ayun na, yung mahabang hair. Wala na, pinamigay ni Lola. Pinamigay ko na. Daming anak ni Lola. Pinalayas na namin. My God. Kulay orange siya, guys. Pinamigay na yung isa. For the kwento ako. Or the kwento ako. Habang ina-unbox ko to Tapos nung nabili ko nga po, yun sabi ko kay mama, pwede ko ba to bilhin? Sabi niya pwede daw. Ano nga pa sabi mo? Ano po? Basta pang drawing ko lang. Okay. Yun ang sabi niya. Basta daw po mga guys, pang drawing ko lang. Kasi mahilig po ako mag-drawing stuff. Pag ayaw ko naman po mag-drawing, edi kamote ako. Magkukumote ako. Magaling ko siya mag-drawing. Opo. Ayan na siya guys. Nag-reveal na siya. Wala siyang magawa instead mag-cellphone, mag-draw mo siya. Or kaya po mag-vlog ako. Katulad na ngayon. Wala akong magawa. Kaya nag-vlog na ako. Nung nabili ko po yung pom-pom ay masaya ako dahil nabili ako. Punta kwento na naman. Open na natin guys. 3, 2, 1. Ay! Guys, ito po siya. Meron siyang squishmallows. Yeah. Squishmallows. And then itas tamit mo. And then pink. There's green. There's yellow. Yan po siya. Dark green at saka siya po guys. Tapos ito yung exciting part. Ready? Ang cute ng bunny guys! Ang cute! Ano yan nabili?
Actually po, sa SM San Lazaro lang po ulit. May madami po. At saka may parang mga weird na na naka-glasses. Ang cute din nila. Meron po silang pig. Meron po silang parang yung blue thing. I think siya, dolphin. Meron siyang isa eh. Ito yung pinili ko kasi ito yung nakakita na ko. Ito siya guys. May fuzzy siya, kulay white. Pag gusto niyang kuhanin to, sa SM San Lazaro lang, marami sila. Ito na po yung mga, papakita ko na po yung mga nabili ko. Bawal ko po ipakita yung pencil case ko dahil gagamitin ko po siya sa pasukan. Pag malapit na din ang pasukan nyo, sana happy ko yun. Like me. Ito din nabili ko din sa SM at marami pang iba. Yan siya guys. Kung hindi nyo ito, meron pa siyang ganito guys. Meron pa siyang ganito. Zipper. Ito yung tsura niya sa loob. O, diba? Kulay peach white. Diba? Tingnan mo yung niya. Kulay white din. Kasi bunny siya. At saka meron po siyang pizza. Tapos may tinapay. Yan to. Alis ka Sige. sa camera. Alis ka sa camera. So, yung sinasabi ko po sa Blue Magic, may space pala po siya. Ito po siya. 3, 2, 1. Ito siya. So, guys, uulitin ko ulit. Mabibili nyo po to sa SM San Lazaro at sa Blue Magic. Ito po yon. Tapos ito yung kabila. Kaya yung back. Yan. Naka-space siya na Yan, parang ganyan. Tapos ito siya. Ayan, ganyan. Ganda nga po niya eh. Kaya ito napili ko. Di ko pala nasabi yung pom-pom na parang pencil ko ay kulay rainbow pala siya. Ito siya guys, so. Anong favorite yung color? I think pag boys ay kulay blue. Pag mga girls, I think purple. Alam ko yung mga favorite yung color. Itchy dito? Pati Wala. dito ka. Ano yung inaano mo sa tiyan mo? Wala. Ano? Ayan. Ayan po yung sinasabi ko pong shiny. Yan. Tapos, ito pong pom-pom na to. May mga iba po siyang kulay. Meron po siyang green, purple, mga iba pa po. Tapos rainbow. Meron po siyang iba pang shade ng ganito ng pom-pom. At bibili mo lang to sa SM San Lazaro. Malapit lang po yun sa amin dito eh. Tapos, ito po ay kung nakakinis po kayo kung saan to nanggaling, minili po namin yan sa Mercury. Sa malapit na Mercury sa daddy ko. If na-wonder kayo kung saan ko sila nilalagay, dito ko po sila nilalagay. Opo. Saan po? Tapos may tampa. Ganyan.
Tapos may eraser na putol na parang butterfly. Tapos may mga brush po siya. Meron siyang another dark green, black, ano to? Brown, yellow, purple, and kulay pink and blue. And yeah, ganun. Tapos meron akong pen. Tapos may iba pang brush. Ito po yung mga brush nila. Ito. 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 Yan po yung mga hinanong po namin. Papakita ko po sa inyo yung mga color. Ito po yung pink. Ito po yung laman niya. Glitter po siya. Ay! Nalagyan ako pero konti lang. Ito po siya guys. Baka yan po siya guys. Yung shade. So, ito pong green ay, ayan, ito po yung shade niya. Pag sa laman, ayan po shade niya. So, ayun, kulay, ito yung shade nito pag nasa labas. Pero ito naman din shade nito pag nasa loob. Yan po. And, ano pa? Ito po yung shade ng black paglabas. Don't worry, hindi ko kayo sina-side eye. Tinitignan ko lang kayo. Ito po siya guys. Yan. So, ito naman ay, ito po shade niya. So, ito naman shade niya pag nasa loob. Tapos, ito yung dark one. Ito yung nasa, So, ito po yung shade ng blue. Yan. Nakakita naman po. So, ito po yung green. So, ito po yung stamper. Smiley po siya. Pag meron po kayong ganito, meron talaga kayo. If you're wondering guys kung saan ako mag-aaral sa Albert po. Kayo, saan kayo? Ako sa Dr. Dr. Alejandro Albert Elementary School. Yun. Yun pa yung papasokan ko po. Kung may time po tayo, pwede po tayo mag-drawing. Pero, wala po tayong time. Pag gusto nyo, magkagawa pa ako ng isa pa, tapos meron pang isa pang time. So, makakita mo ako sa next vlog ko. Or kaya ngayon ko lang gagawin. Para sa inyo. Uy! Kasi yung last time ko po na drawing ay meron po siyang canvas. Ito po yung canvas na yan. Opo, yan po yun. Yan po yung tsura niya. Sorry guys. Dahil nanonood po lagi na yung lola ko ng Dabber Cats. Dabber Cats na kasi. Sino ba? Anong
Tara, pick time. Teka, guys. Ay! Ito. Ito po yung laman. Nilagyan ko lang po siya ng parang gantong tingi. Kasi tingi parang tape. Tatanggalin ko na lang po. Uy, yun na stick. Makita ka. Ito po yung ganto. May mga bones po siya. Opo, ang angas po niyan. Para sa mga girls and boys po yan. Ito po siya, guys. So, magdadrawing na tayo. Tara! Tara! Let's go. Ito na siya, guys. Naguma ko na. So, gagamitin po natin. Mahilig po talaga ako mag-drawing ng tao. So, tao na lang. With some paint. Hindi na lang yung cellphone mag-vlog. Hindi pwede. Saan? And guys, ito po ay makeup kit. Kaso ginawa ko lang po. Alin po? Sila po, lola, sila po. At pinaglagay ko lang po sila dito. So, yeah. Papakita ko na lang sa iyo. Tara! Tara na! Yeah! Okay. Okay, guys. Pangit. Kaya Ocean Sea po, guys. Yeah, Ocean Sea. I agree with you. Tapos wala tayong blue. Oh my God! My God! Ha? Yung ano? Hindi, isa na. Nasaan na yun? Nasaan na yun ang dresser? Ilagay mo, tatawin kasi sila sa puzzle. Sa puzzle? Para kahit magkalat. Ayun, ayun. Para kahit magkalat, okay lang. Patong sila sa puzzle. Mas madaling punasan kaysa dun sa... Baka meron sila. So, Para mausog mo yung puzzle. O, saan ka? dito na lang. May puzzle pa rin. Kuha lang po ako ng Malak na puzzle. brush. Magjo-draw tayo ng something pink. Alam ko na.
iba guys, alam niyo po yung Toca Boca World? Yung uso po ngayon, yung nakakita natin sa TikTok. Yung chocolate po nila ang ida-drawing ko po. Hindi yung actually na chocolate na choco-choco. Or hindi. Strawberry ano siya, strawberry chocolate, strawberry chocolate. So, glitter po talaga sila. Alam niyo po yung kantang yon, guys? Kung sino yung may alam nun, comment niyo kung anong kanta yon. Hindi ko alam yun eh. Pero alam ko siyang kantahin. Sample nga. Alam ko din siyang sayawin. Sample? Di pwede man, nagvo-vlog ako. Nahiya naman ako makita nila. You're on my mind. So much again. Pogi, sige na. Lagi ko pong ginaganon yung ano ko. Sabi ko, 150 kuya sayaw. Ginaganon ko siya. Pero hindi naman siya papayag. Eh di wag, wala akong 150. Yeah. Okay. Ow. Shoot. So, part lang. Naku, wala akong kulay red. Lagot. Anong kahalo ng red? Ang dahon muna yung ilalawin ko. My God, nagsa-drizzle. Apoy dito natin ngayon. Ang ko dalawa yung ano na strawberries. Kuya, tutusun ka namin. May katang tigas niya. Ayun. Let me color it more peach.
more darker than that. Go, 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 bakit may strawberry? Sorry na lang guys kung mapangit yung strawberry. Kung nagagantahan kayo, thank you. Ito sa ulo. And ito, tikas niya sa ilalim. So, i-drizzle natin siya. Drizzle, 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 drizzle. Natin siya. With some pocket dollars. Just a... It's okay. Alam niyo po yung Tito Eboy ko? Diba yung sinabi ko kaninang pogi? At ano? Isip bata po siya. I'm not lying. I tell the truth. No, I ain't lying. I know the truth. Isip bata po siya, sabi ng mama ko. So, ayun, 3. So, sabi ko, isip bata, isip bata. Pero nung sinabi sa akin ng mama ko na last day ko na daw dito sa kama na yan, nasad ako, nalungkot ako, umiyak ako. Kaso nung sinabi sa akin niya, papayagan ka rin yung Tito Eboy mo matulog ko dyan. Napaiyak ako dahil na-feel bad ako sa mga sinasabi ko sa kanya. Pero pumapayag naman pala siya na last ko na lang umiga dyan. Sabi niya. Kaya parang napaisip ako. Sabi ko kay Eboy na thank you dahil sa tito ko na thank you dahil pinayagan niya ako na matulog doon kahit last day ko na. Kasi guys, nakasakit po siya sa dahil sa ubo. Dahil sa ubo niya, dapat doon siya sa baba. So ako, doon sa kama niya. Sabi ko, tinatawag ko siyang kama ko yan, kama ko yan. Ginagano ko yan. Kama ko naman yan eh, sasabihin ko. Pag may nang sa akin, ganon. Nung sinasabi ng mama ko yun, sabi ko, be. Sabi niya, oo nga. Ginaganon niya ako. Wait lang, guys.
So, guys, ito na ako. Balik na ako. So, nung sinasabi sa akin ng mama ko, sabi niya, totoo nga, hindi ka maniwala sa akin. Sabi ko, hindi ganun. Gino-joke niya. Sinasabi ko, joke lang yan, ganun. Pero nung sinabi niyang, totoo nga, aakit na nga siya. Sabi ko, okay. Na-touch ako kasi sinabi niya na papayag siya na ako. Nung umakyat siya dyan, sabi niya aakyat na daw siya. Pero, alam ko na pinayagan niya ako na matulog doon. Wala daw siyang choice kung payagan ako last day, doon matulog. All this time pala, pinayagan niya ako. Akala ko hindi eh. Kaya ayun, pinayagan niya ako. Let's go nga. I guess this joke. Hindi kaya siya hindi taste. Bawal kaya i-taste yung mga Hindi. Joke na naman. Hindi. Hindi. Di niyo ako mawa 100 dyan. Yung mga 150. Bawal ko naman isubo yung Tingin mo, dami kong gamot. Ha? May infection sa dugo. Kasi mababa yung resistensya. Pag mababa daw yung resistensya, ganito. Ano lang yun eh. Sa gastro lang yun, sa sakit ng tiyan. Lang ako, blood chem. Tsaka Tsaka fatty liver. Tsaka mild fatty liver. Kaya binigyan ng vitamins. Kain pa mamantika. Vitamins. Inikas mo daw yung gas. Hindi, ito. Sinakanta na ba? Kano daw? Hindi naman nag-message sa atin man eh. Ito si Kanaga. Ma, hindi nag-reply si ate. Ano kung magkano eh. Kalat mo. Eh di sorry. Nasik si Tita Jomi, lagot ka. Di siya makahiga sa'yo. Naman na madaming gamot yun. Ito kong ganda dyan.
ka na, manood na tayo. Ika na. Okay, sige ko. Iinom pa talaga madaming gamot. Ika na, hindi pa maayos eh. Hi guys, I'm back. I'm back. Pasok ka. Teka lang, hindi na teka. Asya tayo dyan. Matiligtas pa tayo. Abachi, busog ka lang konti. Wait, eto na nga. Wait lang. Hindi ba natin mo naman para hindi siya magkano. Ito po. Guys, ang kalat niya. Wait! May ipapakita ko. Ito siya guys. Eh. Yan. Babadry lang natin. Sobrang kalat niya, guys. Kita kay. Ay! Teka na. Ano ba to? Ano yung cellphone ko? Sa akin ba to? Sa akin ba? Touch my body. Babalik natin. Nakatulog na ako. Uy. Where's the liquid? Hindi. Mami Anong gagawin mo dyan sa ano? Tawa nga ano? You're gonna have it later, guys.
Shh. Okay. Bye-bye na guys. Bye-bye. Thank you sa support. Bye. Bye. Bye-bye.